Sino ang Sino ang Sarap ba yung mikmik ko? Sino ang madalas mag Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, boy, this is Boss Jupil J of Films. And kasama ko si Boss Lloyd? And kasama ko si Boss EG. At syempre, meron din kaming guest ngayon, ang bagong love team ng taon. Let's welcome MYM2. So ayan, ipakilala nyo kung ano yung pangalan ng love team nyo. I remember the day, even wrote down the date. Anong pangalan? Final. Ano lang boss, kasi mahirap kasi na i-combine yung pangalan namin kasi Court, Shanin. Oo. So, yung na Pag-desisyonan nyo, dinadesisyonan ko boss. Cormit. Siguro Korsyan na lang boss. Korsyan. Kasi maganda din siya. Corsian? Tulad ng mga So, Chinese. mga ganun. Korsyan. Mga ganun. Parang kuy. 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 Nishiki Gukuy. Okay mga boss, ang content namin ngayon ay ang Sub-Suban Challenge! So, ang gagawin namin mga boss, merong unan, tapos lalagyan namin ng pulbo. Maraming pulbo dito. And meron akong mga tanong dito sa aking cellphone. Babasahin ko yung mga tanong. Example, sino yung pinakabata sa inyo? So, kung sino yung pinakabata, igaganon mo, Court. Igaganon mo. Tapos, kung sa tingin mo, si Court yung sagot, kung sino sa inyong dalawa, si Court din yung igaganon mo. Ayos ba? So, ngayon mga boss, start na natin. Lagyan mo ng flower boy tayo dito. Oh, tayo yung mga design dito. Props lang kami dito. So ngayon, lalagyan mo na Boss Lloyd ng maraming pulbo dyan. Malumang ba? Dito kasi malapit sa mukha. Dito kasi. Jay, pero hindi ka kansi, Jay. Hindi ka mag-gasod Court. Crispy fry. Magatas ka muna, pre. Pagatas. Okay, tatanungin natin si Court at si Sean. Ang Court tatanungin natin, handa na ba kayo sa challenge na to? Oh, boss. Arat G. Ikaw. Handa na. Okay, start na natin. Okay, start na natin. Ang unang tanong. Unang banat. Sino ang pinakasiloso? Okay, next. Siloso ba talaga si Boss Court? Siloso ka, Court? Yes. Ay, tayo pa. Ano? Suchong ilong. Okay, next. Sino ang iyakin? Okay. Sino yung iyakin? Okay. Sino yung unang umiyak kapag nag-aaway? Okay, next. Okay. Relax. Okay. Sino mabilis magtampo? Okay, next. Sino ang pasaway? Pasaway. Okay, next. Ikaw na naman magbasa, Boss Lloyd, number 6. Sarap ba yung mikmik ko? Sino ang madalas mag-cheat? Sino madalas mag-cheat? Wala. Royal. Royal kami. Okay, next. Royal kami. Loyal sila, walang mag-cheat sa kanila. Sinong may ka-flirt sa Facebook? Sino may ka-flirt sa Facebook? Okay, next. Sino yung palaging pasimuno ng away? Double kill. At sino yung mabilis magalit? Double kill. Okay. Sino yung madalas maglayas? Matik. Nahuling may ini-stalk sa Facebook. Double kill. Pakita dito mo si Jay. Okay. Sino yung mabilis mapikon? Double kill. Okay, next. Parting nasa snow. Sino yung palaging umutot? So kayo mga... Walang naglakas ba? Okay.
Sino yung palaging may ka-video call? Okay. Ikaw, Remit. Sino yung Sino yung pinakatamad? Double kill. Ayaw pala kayong matamad ha. Sino yung pinakamabait? Sino yung pinakamabait? Walang mabait sa inyo? Wala. Sige, hindi sila mabait. Okay, next. Sino yung manghugas ng pinggan? Okay. Sino yung madalas magluto sa bahay? Okay, next. Sino yung sweet? Double kill. Sana all. Sana all. Okay, ito. Nasa true love. Kapag matutulog. Okay, ito ang pinakatanong. Sino yung laway matulog? Double kill. Laway. Okay. Mapilit sa bukto. Bakit? Anyari. Ito yun, boss. Parang nabigyan siya picturean. Pero pag lingon niya, pag gano'n niya, yung mga laway din. Ikaw, nagkwento mo kay Kurt. May video ako na. Okay, next. Sa pagtulog pa rin. Sino yung matagal gumising? Ito kasi si Kurt. Nung kasama pa kami sa isang bahay, kasama si Boss Lloyd, sila dalawa yung pinakamatagal gumising. Kung hindi sila gigisingin, siguro mga 2 gabi siguro silang matutulog. Yan, straight na 2 gabi matutulog. Okay, next. Sino yung palaging mapagalitan ng parents? Okay. Okay, next. Imo ate, para fair. Okay. Para tayo nasa snow. Okay, ito. Next na tanong. 23. Actually mga boss, 25 questions lang talaga to. So nasa 23 na tayo. Okay, malapit na tayong matapos. Sino yung maraming reserbang jowa kung sakaling maghiwalay? Okay, next. Pang 24. Sino yung matakaw kumain? Uy! Okay, 25 at pinakahuling question. Okay. Sino yung, kapag meron kayong pupuntahan or merong iuutos, sino yung pinakamabagal kumilos? So, ayan. Double kill. Tapos na lahat itong subsuban challenge. So, anong mga reaction nyo? Anong reaction nyo, Kurt? Ha? Anong reaction? Wala, boss. Para kami naligo na nag-picnic. Sa tingin ko, Nek ni Boss Mehmet. hindi ako nag-aalala sa dalawa eh. Nag-aalala ko ito sa katabi ko. Baka meron na siyang Delta variant. Kasi siya naman. Kasi pumapasok yung ano mo, yung pulbo sa... Ay, yung pulbo pala. Kala ko meron ka ng Delta variant. Ano yung mata? Labay. Labay yung mata. Feel ko, boss, may pulbos yung mukha ko. Ano, pulbos naman talaga yan eh. Pero hindi nyo alam, yung pulbos na yan, may halong mimit. Luwa. Duga di. Mimit. Joke lang. Okay mga boss, tapos na tong vlog na to. Hanggang dito lang tong napaka masayang vlog na to. Ang pinaka first kong content, nakasama ko yung bagong love team ngayon, ang Korsha! So abangan nyo mga boss ang paggawa nila ng kanilang YouTube channel. So mga boss, hanggang dito lang tong simple vlog na to at baka meron kayong i-shoutout. Shoutout pala sa mga magulang ko dyan, sa mga parents ko, and shoutout din sa mga court fanatics at sa mga sumusuporta. Ikaw, Sean. Sino yung shoutout nyo? Wala siya sa mood. Shout out sa iyo, ma. Anong gumano? Okay, Lula. Ay, nay. Kasi nung nakita niya yung vlog natin nung nasa dagat tayo, sobrang saya ng lula ni Sean kasi Artista nandun na daw doon. siya, nagbabay daw siya. Shoutout nga kaya Shoutout yung Paksyo. Jersey Oh, Jersey. Sino pa? at saka Bus Paksiw. Joke lang. Joke lang. Shoutout lang kay Hana Pito. Hana Pito. Pito.
So, shoutout muna yung gusto mo shoutout, Boss Lloyd. Shoutout nga pala kay Game Ivy, yun lang. So, shoutout nga pala sa lahat ng mga Junpil Natics dyan. And sa lahat ng mga fans dyan na palaging nanonood ng simpleng vlog namin. At kahit na minsan na namin makasama si Darwin sa vlog namin. So, salamat sa palagi kayong nanonood ng vlog namin. So, okay mga boss, bago natin tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junpel Hilig. Pakiclick ang Subscribe button at notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Abangan nyo lang ang bagong channel na gagawin namin. Okay mga boss, hanggang dito na lang at see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.